Magandang araw po muli mga boss. Magpapalit po ako ng fuel filter. May socket wire po yan, bunutin nyo lang po. Tapos meron po yan dalawang hose. Fuel hose po ang tawag dyan. Gamit po kayo ng plier, alisin nyo po yung clamp nya. Yan, ilis mo lang. Tapos medyo paluwagin mo ng konti yung fuel hose para mas madali mo po siyang mahugot. Ganon din po dito sa kabilang hose, ganon din po gagawin mo, medyo iikot-ikutin mo po sabay hila. Pag natanggal nyo na po yung dalawang fuel hose dito sa fuel pump, iangat mo na po itong fuel pump nya, tapos dahan-dahan mo siyang ugain para bumitaw po siya sa pagkakalak. Yung tinanggal ko po, ayan po yung socket wire na isa. Dalawa po kasi yung socket wire sensor nito. Naka-roscas lang po yan mga boss, pihitin mo lang pakaliwa para maghiwalay itong body ng fuel pump mo at saka yung pump mismo sa ibabaw. Ayan, pag naluwagan mo na, iangat mo na po itong pump niya. Ayan po. At kung makikita nyo, yung pong kulay puti, ayan po yung fuel filter. Ang problema po kasi nito, delayed po yung hatak niya. Kapag tinapakan mo yung gas pedal, nahuhuli po yung arangkada. Dito po muna ako nag-focus sa filter niya at di naman po ako nagkamali dahil nakita nyo naman barado na, di ba? Meron din po itong o-ring, ayun po yung tinanggal ko. At ito na po yung bagong fuel filter. Ang part number po yan, kung nakikita nyo, F193. At ito naman po yung bagong o-ring na ilalagay ko dito sa fuel pump housing nya. Tapos ito na po yung bagong fuel filter. Huwag po kayong mag-alala sa pagkabit ng fuel filter mga boss. Pag sinalpak nyo yan, basta ilagay nyo lang, wala na pong guide yan. Ito po ang may guide, itong nilalagay ko ngayon. Ayan po, yung fuel pump at saka yung housing nya. Kailangan po yan mga boss, yung arrow nya magkakatapat. Mula sa pinaka-head, ayun po yung ulo na nilagay ko, yung pump, yung fuel pump. Tapos yung roscas po, yung iniikot, may arrow din po yun. Tapos ito pong body, meron din po yung arrow. Pag binuo nyo sila, kailangan po magkakatapat po yun. Tsaka nyo ngayon yung ginagawa kong ganyan, idinidiin nyo na ngayon. Ididiin nyo po yun. Kasi ang maglalak po dyan, para wag magkasingaw, is yung o-ring na ilagay nyo. Ngayon, pag nadiin nyo na siya, lumapat na, pihitin mo na, katulad po ng ginagawa ko, di ba? Ayan, kita nyo, pinipihit ko. Ngayon, pag kulang pa sa, sa paghigpit, idiin nyo ulit, i-press nyo lang. Ganun lang po gagawin nyo mga boss. Ayan, tingnan nyo, isalpak ko na. Yung itinuturo ko po, ayan po yung arrow, simula sa fuel pump. Tapos ito po yung pinihit ko kanina, yung roscas niya, may arrow din po yan. Pag tapat po niyan, tatlo na yan mga boss, tama na po yung gawa mo. Pag hindi po yan magkakatapat mga boss, ang magiging problema mo, yung position ng fuel hose. Mawawala ka sa pwesto. Ayan, yung tinuturo ko. Madali na naman mga boss. I-zoom nyo na lang po, makikita nyo yan. Punasan ko para mas lalo nyo pong makita. Mula dyan sa housing, yung arrow na tinuro ko, paakyat, tapat-tapat po yung arrow niyan dapat. Hindi po kayo maliligaw dyan sa pagkabit mga boss dahil may arrow naman. Pagtatapat-tapatin nyo lang. Siguro naman paulit-ulit ko sinasabi, maintindihan nyo na po. May socket wire po yan sa may gilid niya. Isalpak nyo lang po yun. Tapos ito namang fuel pump mo, ipa-slide mo po dyan sa pwesto niya. Kusa na po yung maglalak mga boss. At ito namang sinisipat ko, ayan po, yung socket wire po na isa yan, pinakita ko lang po sa inyo na nakakabit na. At pag okay na, pwede mo na pong ilagay itong isang fuel hose, yung galing po yan sa tangke. At iayos mo maigi yung pagkabit ng clamp niya. Tapos dito naman po tayo sa fuel pump mo, magbi-bleed po tayo. Palalabasin mo po dyan yung hangin hanggang sa ang lumabas dito sa fuel pump mo is yung pure na diesel. Hindi na siya mabula, buo na po siya. Malalaman mo po na wala na pong hangin yan kapag yung diesel po na lumalabas is parang akala mo nasa gripo na siya, buong buo na po. Ayun, ibig sabihin po ng mga boss, wala na po siyang hangin. Samahan nyo lang ng kaunting tiyaga mga boss kasi nga medyo mahirap din yung pagpapump eh. Siyempre walang laman po yan. Pero kung gusto nyo, diskartehan nyo, lagyan nyo kagad ng laman itong housing ng fuel pump nyo para mas madali. Di ba nakita nyo, di ba? Ang lakas na nung lumalabas. Yan parang gripo na siya. Malakas na po yan mga boss. Pwede mo na ngayon ibalik itong hose papunta sa makina. Basta lagi nyo lang tatandaan, yung pagkabit nyo ng fuel hose nyo is talagang lapat po siya. Lalong-lalo na yung clamp, ayusin nyo po yung pagkabit niya. Hindi po pwede kasing may singaw yan mga boss. Titirik po kayo pag may singaw yung hose nyo o kaya hindi maayos yung pagkakabit ng clamp nyo. Siyempre magkakahangin po yan. Kaya importante na maayos po yung pagkakalapat nyo ng hose at ng mga clamp nya. Ganun lang po mga boss. At pag okay na po yung pagkakagawa mo, i-check mo ulit po yung pump, ipump mo siya ulit. Tapos dapat yan tumigis siya. Pag tumigis na siya, okay na, ilagay mo na po itong isa pang socket wire.
at kunin mo na yung susi ng makina, start mo na. O di ba, basic lang, kayang-kaya nyo. Muli po mga boss, maraming salamat sa panonood. Sana po huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Pakipindot na rin po yung notification bell para lagi na po kayong updated sa bawat video na ginagawa ko. Salamat!